Welcome back muli sa inyo mga idol. Ang gagawin natin ngayong araw, mag-unboxing tayo nung naregalo sa ating Hydro na slides na Jordan. Ito siya, Jordan Hydro 8 Retro. So, tingnan natin kung gaano siya kaganda. Naregalo lang to sa atin ni Mrs. kasi nung nag-birthday tayo. So, unboxing lang natin. Siya. Yan. Collab daw ito ng Nike at saka Jordan. So kung mapapansin nyo, Nike siya. Tapos dito, Jordan. So ayan. Angas. Tapos yung sole niya. Ayan. Ayan. Ito yung ilalim niya. Makikita nyo. Yung nakalagay na post-game recovery inspired by greatness. So, ayan. Para siyang ilalim ng sapatos na, ewan ko kung ano. Parang Jordan din. Yung sole ng Jordan. Ayan. Saka malambot siya. Solar soap. Ayan, tapos may code dito. Dito yung code niya. Ayan, US. Tapos solar soap nakalagay. Yung logo niya nakatahi. Ito, yung Jordan. Tapos transparent siya. Tapos natatanggal to. Parang ito yung pinaka-strap niya. Ayan. Ang angas. Pwede siyang i-adjust din kung gusto nyo masikip. Kung gusto nyo maluwag. Ayan. Basta ang ganda niya. So, ayan. Ito yung Nike. Ang ganda niya kasi ayan. Collaboration. Dito. May lalagyan pa. So may sabitan pa. Ayan siya. Angas. Hindi ko alam kung magkano bili dito pero thankful kasi narigaluhan tayo. Ayan lang. Maraming salamat sa pagbisita ngayon sa channel na to. Ayun lang, masaya lang ako kasi nagkaroon ulit ako ng chinelas kasi gusto ko rin yung ganito channel kasi hindi nga ako makabili. Gawa ng maraming gastusin. Buti narigaluhan tayo kasi nag-birthday tayo. So ayun lang, shoutout nga pala sa mga bagong subscriber dyan. Saka mag-ingat po kayong lagi, keep safe. Maraming salamat po. Bye-bye.